What's up mga kalyo? Panibagong araw, panibagong whip. Okay, sa pagkakataong ito, bibigyan ko kayo ng tip or a little bit of instruction kung paano gumawa ng mga prutas sa inyong mga poster making contest artwork, lalong-lalo na ngayong Nutrition Month. Ang unang artwork natin is saging, no? Medyo madali lang gumawa ng saging. Gagawa ka lang na medyo parehaba na parang yung dulo niya is medyo curve, na naka-incline ng konti, and then tatlong oblong, no, na halos magkakasin laki, no? Pero para magkaroon ng konting drama, dapat yung parang medyo paliit siya punta dun sa dulo para may konting perspective pa siya. So dito sa drawing na to, kukulayan ko na rin siya. Ang gagamitin ko pang kulay dito is gagamit ako ng yellow, and then gagamit ako ng yellow orange, and then gagamit din ako ng dilaw, no? Yun yung pang smudge ko. Hindi ako gagamit ng bulak para mas pang smudge. Gagamitin ko yung dilaw para mas brilliant pa yung kulay na maipoproduce ko. Okay, ang susunod nating gagawin na prutas drawing is avocado, no? Ito naman madali lang tong gawing pattern na to, no? Gagawa ka lang ng ganitong shape, yan, pag ganyan. And then yung slice naman is parang ganun din, pero medyo pipit lang siya ng konti, no? And then tapos lalagyan mo lang ng shape ng parang pipit uli sa gitna, no? Yun, tapos yun yung naka-slice, no? And then lalagyan mo rin siya ng buto sa gitna. So kailangan meron kang half circle, no? Half circle na ganito ang itsura. Sa kulay niya, madali lang yung kulay nito. Ang kailangan lang, tandaan nyo, yung avocado kailangan kahit paano is playful yung pagiging green niya, no? So medyo dark, and then meron kang light. Tapos para magmukha rin siyang medyo hinog, gumamit ako ng brown para mapadark ko yung kulay green, no? Kasi nagiging complement yan kasi since magkalabang kulay yung dalawa, no? And then pagdating naman dun sa kanyang buto is gumamit din ako ng brown kasi yun naman talaga yung kulay ng buto ng avocado. And then yung inner part naman or yung laman ng avocado is lighter green or yellow orange yung pwede mo yellow green yung pwede mong gamitin para dito. Okay, yung susunod kong gagawin is watermelon or pakwan. Dito naman, bilog lang naman yung pakwan, no? Tapos meron siyang tangkay dun sa dulo, no? Ito lang naman siya. Tapos ang ginawa ko, para mas mukhang attractive din yung drawing ng prutas, gumawa ako ng parang nahati na pakwan, no? Yung hati ng pakwan. Ano lang naman yun para lang naman siyang kalahati ng bilog. So yun lang yung shape na gagawin niya, tapos konting detailing din dun sa loob ng buong pakwan, no? Ito yung kung makikita mo yung usual na ginagamit na pattern dun sa pakwan para magmukha siyang pakwan, no? Kasi minsan kung green lang siya, baka magmukha siyang ibang prutas. Kailangan talaga meron siyang wavy na pattern sa gitna niya.
And then, syempre, para artistic naman yung itsura ng pakwan natin, papakita ko rin yung loob ng pakwan, no, which is yung reddish mamaya. Dito rin, gumamit ako ng green dun sa pabalat niya, and then yellow green, and then ang pang smudge ko rito is yung kulay na yellow. When it comes naman doon sa parang na slice na pakwan, yung red niya naman, ang ginamit ko naman na kulay doon is red lang din siya, and then dark red, tapos medyo parang yung brilliant red, and then konting yung parang magenta, no? Magenta na kulay doon sa inyong oil pastel. Ang susunod na artwork is orange. Dito naman sa orange, exaggeration yung ginamit kong kulay dito, no. Alam ko na orange lang naman yung kulay niya, pero gusto ko sana na medyo medyo mas malalim or mas mas pleasing sa mata yung kulay na gagamitin ko. So gumamit ako ng konting red. Sobrang konti lang din kasi mapapatungan din naman siya ng orange na kulay, no. And then ang pinang-smudge ko pa rin dito is yung kulay na yellow. Again, para lang din siyang pakwan, pero yung pattern lang ng mga slices is iba, no? Iba yung pattern ng slices niya. Kung makikita mo, parang yung hati-hati ng oranges, yun yung pinakita ko doon sa pattern niya. Tapos may konti pa siyang buto. So gumamit din ako ng nail cuticle remover para matanggal, no? Matanggal yung mga pumatong na kulay doon sa ating marker outline. Okay, ang susunod na gagawin nating element na prutas or fruit is mango, no? Ito na yung pinakamalas natin na element na idadagdag dito. Ginawa ko lang yung mango is gagawa ka lang ng circle, no? So magiging guide mo yun dun sa upper body ng mango, and then triangle, no? Dun sa lower part niya, pero nakapaling ng konti sa side, no? So and then kung makikita mo, dapat yung dulong part ng triangle is medyo bilog siya, no? So hindi matulis dapat yon. Actually matulis pa rin siya, pero pabilog siya, no? Yun yung guide nung pwede mong gawin doon sa pagdrawing mo nung mango. Also nilagyan ko na rin siya ng dahon ng mangga, no? Yung mahabang dahon na yan, no? Kasi mamaya magkakaroon siya ng contrast, no, doon sa kulay ng mangga. Kasi gusto ko sana na yung kulay niya is alam mo yun, hindi dull, hindi kulay lang ng mangga. Kailangan kahit paano is medyo exciting yung kulay niya, no? With that, paano makuha yon? Kailangan gagamitan ko siya ng kulay green para dun sa dahon. So eto, ang ginagawa ko is again, exaggeration yung kulay na ginagawa ko dito sa mangga, kaya gumagamit ako ng orange, no? And then gumagamit lang ako ng yellow para yun yung pang smudge ko doon sa ating mangga. Pagdating naman dun sa dahon niya is naglagay muna ako ng since nag-i-start ako sa dark, naglagay muna ako ng kulay black, and then in-overlayan ko siya or pinatungan ko siya ng kulay green, and then nang smudge ako ng yellow green para brilliant yung kulay niya, no? Hindi ako gumamit ng tissue dito sa pang smudge, gumamit ako dito ng yellow mismo, yung oil pastel mismo ang panang smudge ko. Sana makatulong tong video na to sa paggawa mo ng mga poster making artwork na may kinalaman sa nutrition man, no? Itong mga element na to is just an example kung paano gumawa ng mga
pwede mong i-add na element dun sa mga nutrition month poster making contest artwork mo. At sana magawa mo rin siya na maayos, no? Para alam mo yun, yung mga guide na sinabi ko sa paggawa ng vegetables and paggawa ng prutas, isa sana masundan mo para kahit paano may guide ka sa paggawa ng mga elements na yon. At alam ko na malalampasan mo yan basta magawa mo lang na maayos at sundan mo yung mga pattern na sinabi ko. Oo nga pala, available na nga pala ang ating Kakalyo t-shirt sa ating Shopee, no? Oo, meron na akong Shopee at ang link ng Shopee na yon is nandito sa description box sa baba. Ito nga pala yung mga design. Let's go!